Pwede din kasi. At ang dami na makapakod na poste-poste. Ang lilo. Moon. Tibatan. Di ba, mumuna. Kaya bakal. Hindi ko magbayan mo ano. Dahil 20 meters at layout. After na, di ba, ang nilog yan ang laot. Yung kulan mo, di ba, ito mo? Oo. Gulong sa bed, yung pangabawang to. Dikit ang mo. Diba? Huwag lang may pagkit. Yung mga, bukan ito. Bukan lang ako na ako pero po. Hindi, ano maganda. Kasi masabi mo naman. Laging kamay gamin. Yung balang na kasi bukulan din ulit. Dari may kasi dito hindi. Hindi naman natin. Hindi ako na direct-direct. Ay, siya direct-direct. Pupunta sa rin bakit na. Parang ito rin. Tsaka kikulan tayo. Di ba niya mo? Hindi mo sabi. Hindi ko kita mo. Hindi ko parang mako po. Hindi mo ipot pa rin? Hindi. Hindi yan. Hanggang 31 tayo ng mga kasi. Hindi ko lang alam kung may pasok pa nito. Yun ang gusto ni Kuya. So, mag-decide niya kung may pasok o wala. Tawa. Pero ang hindi Hindi yan. Hindi ko lang. may natin. Nag-uwi po rin dito tayo. Alam mo, kasi Iwan, ano yung Iwan Friday. Ito Saturday. Hindi na malangan eh. Hindi na kasi Kuya mag-decide niya kung papasok. Kung may pasok ako nila. Wala ako din. Kung may sinabi mo, mas makita ka mo sila. Sa akin. Okay, siguro natin pasok sa bulok pero mulok mo. Yan. Maganda rin ito eh. Meron sa bulok. Ang madalang Dala ng mulok ito. meron si Kuya yun. Kunin ko yung tatalo. Ha? Lumoto. Eh? Lumoto. Termosa? Oh. Nadala ka ng concern galing pagbago. Ano kayo bakit? Nagkukulit po sa bago. Eh, mali na yan. Anong ba itong galing ko? Eh, mali ka, di ba? Oo. Kasi kung exam nila, itamo ko niya ako. Wala. Kaya ang bago sabi niya, ano Ano ka rin yung mga pets? Ano ka rin yung mga pets yun? Ilocos tayo. Ganun yung kita ko ito.
Di ba pakabay? Ah. Ito ka po. Kasi makapilis ko. Minis ka ba kaya? Minimigray ko. Wala nang... Ngayon eh, kaya pa ako relocate ko, rented sa Manila. Ngayon eh, kakulto ko kayo bumbunan ko. Kasi yun yun. Doon sa Ben, relocate ko kayo ng Ali, basic yung fence tamo kitang dulo. May pakli yan, di ba? Itang fence di nagating lumon o na-tubing di wala lumon? Eh di, Ay, ano ba? kumbaga yung fence mo to. Yung kasi sila, yung yung Mga pila nila na? 1.5. May fence. Alam ko ba ito? Lako yung isang pagpalako tayo na ito. Isang poster. Ngayon eh, dudubulin pala ko nito. Ano eh, may abit ka rin ng gari eh. Itang yung, kumbaga, sola nagkabit yan, sola din magkatanggal niya. Itang Kenny kayo eh, itang fence Kenny. Ah, ito po. Isang gaya pang fence na kumureto. Ah. Double check ko kasi sabi na ng engineer na bakala eh. Yung kaming Thailander o yung sila ko. Nung pakatin niya yung course na doon tapos nanogamit ka. Ang sabi mo niya kami report mo yung course niya. Ngayon, bakit yung shot ko? Every 30 minutes. Okay, naman kami. Itang dulo sinakto, itang corner. Itang nga dulo, base na shot ko was, at hindi pala siya mga friends. Pero hindi niya naman makapagdalit ko. Direct ko. Ano nga din makadepression trend ka? Dinugta mo, makandal na mo. Ano eh, yun yun yan. Makalit na. Okay, mga naging trend ka mga mo yun. Makalit. Ito kasi yung post-it, makalit na ako. Dami kang pinipin. Kinita kong dahil factory. Oo, factory. Maka-fence ito. Oo. Fence. Ilan ang amon mo nung dito na Yung PS na ba? Yung PS na pwede yung... Hindi na tama. Kenya, Tarinya, Kenya, Pensilan. Wala ka kasi mga mo. Kasi, yung 10 cm, yung home, kasi yun, Ini, ang existing fence ini, bigay out ka, di ngayon naka-layout mo, when nilayout ka, itabi mo yung take na balo. Yan yung layout mo. Tapos sa tiga paligid mo kailan, na 30 cm. Sorry, yabi ka na po. So simulakan ko ng wall, ang puli 30 cm. Tapos sininga ko 1 person na tayo niya. Ay, yun yung... Ah, kaya ini makapakanyang kaya ini kaya ano ini dulot, ini anak, ini anak. Hindi yung kasi kung tawag ko. Ito betul sila eh. Kasi hindi mo pala makapakadali yan. Diba? Binigyan niyo. Kasi Pero ayaw yung tinod kay Pilapil. Lumaya talaga, 1.5. ilan mo niya pa? Hindi na. Dito factory. So, kaya ang problema. Pag hinihingala, Pero yun lang ang post namin. may formula ko naman. Hindi. Yan din, hindi mo pala nila ito eh. Okay. Nakulit na itong magkakaroon ng mga Yung problema ka kasi, kontrata ni Rui, sinabi ko naman parela, intense kit, purpose na niya is to secure the side. Ino man talaga dinalan kaya kung ano yung working survey niya, pinipok yan. Ngayon, kung ano makakaaral ka problema na ito. Sabi ko, pinapis mo niya tayo. Sabi ko, kaya niya hindi rin bago yan. Sabi, basta kung ano na rin ang may layout, pinipok yan. Ngayon, kung ano maging problema rin kasi
harapan na rin kasi eh. Nakatalo, pasok ka. Ano problema? Gulit ako yung papa-miras na papa eh. Kasi Kaya hindi nila sige pa rin eh. Ano problema? Pero nanuwaring mo kung gagawin ba niya eh. Mag-fence na lang. mag-test. O di ba bakuran na iwasan niya pakita. Kung una-una din yung pera. Puritan ko nga na, o di itok lang na ba? Eh, hindi pa gawin. Hindi na lang dito. Pero ka na dapat gawin. Marami na rin. Eh, hindi kasi kung problema lang yan eh. Hindi pa blender pa yan. Di ba? Maligos ko dito, ikatang. Buri mo sabi yan. Sabi mo na kanila, buri yun, ikaw kailangan pa-over yan. Yung Kasi guy problema, hindi ba yung solusyon na yun? yung pamangkin ko rin din, kung muna akong punta. Wala pa rin namin yung break. Kasi yan yung tanakin. Ito po lang yan, may tamang may bayaran eh. Kapag sana yan, may mabinayad eh. Kaya pinimigyan mo kang kahit ang rin mo, hindi pa kami pwede dito ah. Ako ba yun? Parang nabigyan siya kasama ko. Kasi lang mga pagcover na contractor, na supposedly dapat ilan ang gagawa kayo. O bakit yan eh, ginagawa mo brother? Nasa tingin pa rin din daw. Doon ko rin yung nasunod yung kasama. Yung secondary niya. Beso na eh. Desisyon na dito eh. Kasi pwede naman. Kasi yung Chuya Carela, pero yung mukhang, nino nga rin mag-present Carela. Kung
Hello? Hello? Ma'am, good morning. Tuloy lang, tuloy lang. Sige, ma'am. Pasuyo ko rin pantay ka na. Thank you. Hello, ma'am. Hello? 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 Doon. Saan ka na? Na? Sige. May pwedeng magtawag sa Caltex. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige.
dito dito sa may villa sa Apalit. Kaya, Sa Apalit sa villa, di ba wala ka? Wala ka. Siyempre, hindi pa napapa-research ko eh. Uji. Hi sir, excuse me po. Sir, we're from SMR. Mag-offer lang sana kami ng card. Baka may mga gusto na mag-renew order niyo sir. Ang kasap na po may free one box pizza. Hello sir. Sir, from SMR. Baka gusto mo na mag-renewal. May free one box pizza. Free one box. Opo, patay up kasi namin ngayon si Union Bank credit card, sir. So, for application lang nun, sir, may free one box pizza na kayo mo. Magkano man yung card? Same lang, sir, 700. Sa lahat. Opo. Wala ko siya ano ngayon eh. Sa sahod na na. Thank you, sir. God bless you. sige ka. At naman yung mga itong location plan yan, Dolores, House of David. Hindi ko madayari eh. Nakita, alam mo yun po, di ba? House of David. House of David. Okay. Sa Agustin ba ito? Ha? Sa Agustin ba itong lugar na ito? Sa Agustin Dolores. Nakasulat sa title? Oo. Sa akin sa Mac Florida. Kaya kay ano yan eh, kay sino nga ba yan? House of David. Oo. O Dolores ano yan? Dolores sa Agustin nakalagay. Sigurado ka? Oo. Dolores ko, hindi ko sa Agustin na layo sa Agustin dito. Ha? At itong pindad, pa-check na iba mo. Ang idala na yun yan. Gawa mo yun. Patulog ito. Dolores at San Agustin. Oo, pero location kasi nito, obvious naman. Oo, Dito Dolores. sa San Agustin. Pero sa Dolores na title. Dolores to, kalayo ng San Agustin dyan. Ba't may nakalagay sa ano? Susunod ako naman ng title eh.
May mga ganyan question na ba tanongin mo ako? Dalawa rin siya. Hindi yan sa isang Agustin, sa layan isang Agustin. Lahat ng title niya. Hello. Yes, balita sir. Ano yung Hindi po malas. Hindi po Ilan yung Alvin! Ilaw. Ito. Ang sakyan mo. Ganito dapat yung paso nito sir? Meron. Alvin, Boss. kasigdan nyo kung masantol. Oh. Sila yung lapit ba? Hindi. Wala yung hypopay ka? Hindi na rin kasi. Hindi. Question ka hypopay. Hindi na rin kasi. Kung makating ka pa. Sila yung total. 70. Sir, kay. Tulad siya talaga yun. Kasi itong tulad. Kasi yung kaya talaga siya. Tulad sa amin. Kaya ito tawag sa mga. Basta lawyer niya, nagkaya sa dati question sinta na kami. Ang tulad. Pero mabibitin na kami yung cancer. Yung gastos. Because lalo na yung pilo pa pong gastos yun. Sasagad na kami sa 5. Saratan na kita 30. Tama siya. Patunan ko na ako sa'yo, kumuha rin yun. Kaya talo ko na kuno. Nagkasakit ko kasi kaya mga 3 days kong ipatunan ko na. Sa ating na approve lang yun eh. Ay, mawag. Wah. Wah. Okay. Update mo na ako siya. Makibalita mo yan siya. Mag-update ko pa kayo. Pero bago ko kayo ito eh, pagkaluan na natin dapat ito. Wow. Yes. Nakita pa yung palit tayo kasi ito yung hindi ko lang bisa. Kung may pilitan ng Ika kaya nagiging nala akong idea pa.
Lalo na nangyari din yun eh. Siguro lang pumote ka ng research. Hindi schedule tayo. Sana pala, 7 na yung kanina eh. Okay. Yan, kailangan mag-iwan mo kami kapatid. Ano magpa-receive niya ba? Dati kasi pa yung receive ko, matax ko. Kung mag-receive ko, sir, sabi mo, 27 siguro natin. Bin? Bina? Wala naman po. Sir, hello. Sir, kumusta na ka? Miras na ka, sir? Oh, sir. Okay. Manageable yun. Manageable yung manageable yun. Kami doble. Saan? Ba? Oo. Okay. Hindi New Zealand na yan, sir. Itang Magyero. Very good pala.
kaya kayo masyadong maganda. Imposible yata rin kahit sana. Maganda, sakto yan. Si Marcel. Si Marcel. Ilibot mo na yung ilibot kayo yan, sir. Ayan yung magpapatay ka pa, may katuntun ba sa SSS, painawa mo na pa. Ay, wapin pala. Wapin pala. Mabilis yan ito. Nanonood ko sa yung sir. Maganda. Gapanapan na yan again. In New Zealand, 5. Ayan eh. Sulitan mo na yan kanyan sir, yung kaya ng bakasyon kaya. Wow! Bang nagsabi ka na ako. Kailan siya? Papa-forward ko na lang rin guys. Papa-forward ko na lang rin title. Paano na rin. Wow, Yanis. Yanis ako. Wala. So, papaschedule natin this week eh. Wow. Pero ulit kami ng bala naman siya. Alin na, ayos na ulit ka na siya. Alin pa naman siya. Pasuporta na kami gusto yung lahat siya. I-inform ka na sir. Pero ayos pa naman. Wala ka naman problema. Mag-relax ka na again. Hindi masyadong problema. Bakasyon ka pa. Aking kaya agad. Pencil part. Sige sir. Tabayan ko na sir. Tabayan. Kailangan sir, paminsan-minsan pin.
Ang Ferds, mag-invite ko talaga yung Ferds. Kahit ang kapatid na, kaya ka do. Sagot, alayang maging gastos. Pamalo, ayaw mo. Malagon na yung bagay ito eh. Isang matikang pagste eh. Oh, ayaw mo na. Masaya yan. Masaya yan. Gumala kayo, gumala. Christian, alang Christian na bagay na. Wala mo din, pero mo naman nararamdaman ko. Malawag ito. Tsaka naman mag-land call eh. So, palagyan mo eh, masyado na. Pwede. Wah, ating nalinan. Nalinan na yan. Alam kong balita nyo sir. Ang YouTube sir, alam ko ang kaya. Kahit ang nagbentang cartons na rin anak sir, updated ko eh. Yung balita, hindi na. Naunahanda ako eh. Kung naunahanda rin TV, ako mga enjoy ka kaya, enjoy ka. Wow! Ano problema? Eh, ngayon, masago din yung biker. Wala akong tsuka kayo yung malapit. Wi-Fi. Starlink. Diba? Hotspot. Palitan ko extend na. Sige sir. Lilingat sir. Okay. Bye-bye. Enjoy. Bye-bye. Check, kasi ba print out Ken? Check. Natin siya. Wala mo yung ini. Check ko, palumunin ko. Sabihin ko yun.
Doon nasa bahay ka? Pagdala mo naman ako ng panyo dyan. Doon sa ito na. Kasi yung mga kawitan. Okay. Okay, thank you. Balik-balik kayo yung video mo.
Dalawa. Pasensya na kasi ate. Pigipit kayo kasi napon gabi. Kung kaya kitang sinet mo ka na akong motorize, okay na kasi lisensya. Yung parallax? Okay. JR? JR Bernas. O sige sir, pasend na ulit. Pati nga rin tayo ganun isa. Sige. Nakatandok. Ano ba? Ay, wait. Yes, agad yan? Sabi mo yung kilo? Abunado ka pa? Magkano naman yan? Ano magkano? Hindi ka ba? Bali, dito mo yung 40 na ka.
Kaya malungkot ka pala. Kaya ababaw niyo. Ano, eh, nakaka, pangal mo ngayon ang pulot. Sinatong na bilawit ang pot dito. Kasi puro ito at wa. Ito sa ato wa. Magsasabi dito, pwede mo siguro may ako na. Sige, sarap sa mga tayo. Ito, sa ato na, ito ang dito. Kami mo rin kita pa ha. Ala, ay boss. Libo yung kilo eh. Bilang tayo kaya ito na. Ito, tatakmanitan ka, yung unahan na. Alas 12, kung tatama sa inyo. Kanina mo din eh. Kung pepa diretsyon ng mother tempos, kala meso. When you are arresting criminal, you are not supposed to request him to surrender. Rather, you have to overcome the resistance. However, pag ayaw, it's Sino ko na ang the police is to overcome the resistance kung ayaw mag-surrender. At kung may baril, Okay? Okay? at kung ganito sabi ko sa mga pulis noon sa academy, pagkamatay ka, parilin mo sa ulo, patay mo at least one less criminal in the community. I was fiscal, I was a professor doon sa yun ang turo. No partners. No partners. Criminal ito. Repel the aggression only in self-defense. Do not make orphans of your children and wife widows. I don't want that in my conscience as mayor and president. Dito, pabigat yan sa conscience. I have warned but before my job as president was never easy. Then I have tried to do the best I can to address the problem of illegal drugs firmly without compromise. For all of its successes and shortcomings, I
and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako at ako ang nakulong, huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa at yun ang gusto ko sabihin sa Pilipino at mabuti ito. Biyaya na niya ako. Once and for all, yan ang gusto ko sabihin sa tao. I have warned all of you as the president. Then, I'm as a private citizen now. Drugs will destroy the Filipino. It will destroy my country. And I will never allow it. Kasi ako, empleyado sa gobyerno o private citizen. I will do what is necessary to protect my country and community at yung mga anak natin. This is the matter of principle. But now I think it's better to hear victim families than go for questioning and discussion. So among the victim families present today is Randy Dos Santos. Randy, please. Please give us your testimony. Senator Pimentel, Senator Pimentel, Yes. I just want to make a manifestation. Go ahead. Sorry, Mr. Santos. Yes, go ahead. Senator Pimentel. I just want to manifest that the first request to our family when President Duterte became president in 2016 was to build a drug rehabilitation center in Las Piñas. It aims to inaugurate the drug rehab center. My only disappointment is that the complaint of the people that it is hard to enter to be admitted in the drug rehab center. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Villar. Mr. Dos Santos. Try to keep it concise and get to the point. Maganda, mga po, magulong sa mga po, na tuloy ko at sa mga resource person. Narinig ko po, ako po si Randy Dos Santos, ako tinugin po na tapos na nalibig kong kapulang August 16, 2016. Naroon po ng isang police operation at mahulog sa amin sa liwan ng mga police operation po. Ito pa rin, lumaban. Pagkinig, makakasyon. Hindi natin pa rin gusto ko na sasabihin ka eh. Para mga nagkaroon na sila ng dahilan eh. Nandun sila eh. Mga ilang araw, habang nakapuro lang natin sa okay, naglakas po ng bakit pangitang state sa doon po pinamumuno ang ang sabi po sa statement, yung tatay daw po, pinagasa, diba, na sila, tamang-kita, na nagbibenta ng droga na ginagamit ko sa Ian Dos Santos bilang tagapagset. Bilang tagapangulo, ito po, kilala ko pa rin ang lugar, pero hindi po konektado sa illegal. Kilala ko kami bilang mga saksi ni Jehovah, nagpapahipahay, kumakatok sa mga pintuan, at nagpapahagi ng salita.
galang-galang na Senador Robinson Padilla ay makakapagsigay po ng kanyang pananaw sa kung ano na bang uri ng pagkakaroon kami Brother, kasama. Bilang tagapangulo, maraming po ang malisyoso at maging pagkakas ito ay maka-apekto po sa malisyoso sa trabaho. Dahil sa mga magulang ako.
Pindot Ken, pasuyo mo na naman.
Tara, magkahit na. Ako lang din. Brian? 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 Kuya. Pag-withdraw mo lang muna ako. Sige po. Pag-withdraw mo lang ako. Dito lang ba? Dami ka dyan. Oo, magulo. Ha? Hindi mo kasi. Bilog pa na. Kamalimbalog. Sabon pa. Hindi papasok natin. Pagdating natin, ano? Tapos sabon yung papaya sa ulit. Mamanglaw. Ay, kaya ba melon? Sa mamanglaw. Papaya. Hindi, yung melon. Mapagyan malantang dynamite. Tara. Papaya. Karin, Boss. ikaw naman dalating kaya yung pick-up. Kaso sino yung pick-up ako niya? Pa-start ko na rin. Tara, bumaba na natin. Pati ka pa ba? Tara, kaya. Ay, bahala ka. Mabagal, naguguto. Tara. Sige. Bakal ka na doon, Ken. Hindi ka ni Kuya. Tara. Kung dadalhin ko din, susubukan tayo bala. Susubukan kayo sa iyo. Pumunta ako kung ano. Pumunta ako doon. Nagpapento eh.
Isipin mo. Fish yan, fish. Fish. Hindi yan eh. Sakyan niya. Ah, sa yan, kala ko cheese. Hindi. Kaya sa yan, sakyan yan. Lagyan niya kami cheese. Ay, yung turbo ko. Oh, turbo. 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 Turbo king. Ikaw? Turbo yun, ano? May hindi mo bang pera, sir? Papunta na. Papunta. Asa lang din Mga mga. bibili. Ano? Sabihin yung pick up niya. Pick up. Nag-lights out kasi. Ano niya doon, boss? Hindi na nausok? Nauso yata. Ay, hindi na umaandar yung turbo. Ano yan? Oh, mabigat ng banda rin. Ano yun? Yung walang atak yun. Walang atak. Parang buo ka ng kada lang. Parang kada lang. Pero pag ano na, nasa index. Kaya na. Pero pag mga kaahon may ano relax. Pero marunong ko ng mga ano, one month eh. Pagka ano, mahaba na. Mabal na, one month eh. Pero pag alam ano mo gano'n. Wait, why na ito kasi siya? Kasi ito na siya na. Gawa ko ba ito ba? Ako pala sa mga nasa limang kinakuha. Napasal ka rin. Ito dito na po. Bites! Ah. Dulit niya may relo ito. Ano to? Or, Dulit na ba?
May mga calendar. May calendar. Matagal pa ba yun siguro? 5 minutes pa. Timing na ako. Balikan mo na lang, boss. Okay. Ay, nakakonti ba yan? Oo, nakakonti yan. Okay na yun. Hindi, bigat. Happy ka. Bapak ko yung molestar to. Ha? Ay, sige po, sige po. Wait lang po, ma'am. Wait lang po. Kalulog po na yun, ma'am, ne? Opo. Doon sila. Buhat yung caption eh.
Kahit maranta bukas ha. Oo, pagod. Ay, lawot. Ngayong nabila ka na ba? Hindi kang sinina ka rin. Chris Pabigaya? Pisado din yung beta. Lula rin eh. Chris, Harold. Harold. Chris, Harold. pwede kong kumantara driver yung mga kung yung May metong Harold. ay sa. Nangyari ko mo sa sasakit. Anong alam sasakit ka? Sakit nga mo nga tapos pang goyan eh. Wapo. Sakit nga mo pang goyan eh. Isa tayo. Hindi pa kinuha yung ano, yung kuya? Hindi pa kinuha yung plano ni House of David? Wala pa, wala kayo din, wala pa. End muna tayo.